Bitbit ang resume at mga requirements, maagang nagtungo sa munisipyo ng Bayan ng Bula, si Rico, para sa local and overseas job fair ng Kamsur Peso at LGU Bula. Ayon sa kanya, dahil sa panahon ngayon lalo na't may kinakaharap na krisis, mahirap umano sa kagaya niyang fresh graduate ang agarang paghahanap ng trabaho, kaya naman minabuti niya ng agad na tumungo nang makahanap na ng trabaho. Dahil ako isang fresh graduate, so yung in-applyan ko is hindi naman siya align sa course ko. Pero makatulong pa rin yun para ma-improve yung mga skills na makakatulong sa akin sa future. Halimbawa is socialize mo sa customer o sa ibang tao. Samantala, para naman kay Daniel, ang programa ay isang oportunidad upang makapasok siya sa Philippine Army na kanyang childhood dream dahil hindi niya na umano kailangang lumayo para makapag-apply rito. Ang masabi ko rin po is good kasi mas madali na and di na mahihirapan yung mga gustong kumuha ng trabaho kasi dito may mga mga job offer per municipality. So mas madali na po yung paghanap ng trabaho. Ilan lamang sila sa mga nagbakasakali sa binuksang higit sa 5,000 job vacancies ng nasa 15 local companies sa pagtutulungan ng LGU Bula, Kamsur Peso at Provincial Government ng Camarines Sur. Ongoing man ang sa itong mga pag-hire, kaya lang ang pigyagamit mga online mo na kumbaga referral sa itong mga partners para dahil na sinda ang mga agencies din syempre lalong-lalo na from Manila pa sinda medyo harayo kaya nagtitipid din. So pwede taman po sindang matabangan sa itong mga job seekers na may iganing pangarap na makapag-abroad. Pwede sindang magrani sa samuyang opisina para ma-assist mi sinda sa indang application. Samantala, ilan sa mga aplikante ng nasabing job fair ang na-hired on the spot ng ilang local companies, kaya't nagpapasalamat naman ang LGU Bula dahil malaking tulong umano ang ganitong programa ng pamahalaang panlalawigan. Kadakol ng mga tabang ang nadarakan provincial government through the leadership of our beloved Governor El Rey Villaferte. So, ang sa kuya lang masasabi, thank you sa satuyang gobernador na igwang mga programang arog kaini. Talagang sarong bagay na mabawasan ang poverty dito digdi sa satuyang lugar. Dako lang digdi sa satuyang Banwan Alagad, digdi sa satuyang probinsya. And of course to the Provincial Peso through the leadership of Ma'am Shia, thank you very much. So aram ko na medyo mapagal, talagang sakripisyo ang pagdigdi nindo sa samuyang lugar alagad. Yaon kamo digdi para tabangan kami. Thank you so much. Sa maraming salamat sa Peso, sa provincial government kasi meron silang magandang program na makakatulong sa mga unemployed na Papasalamat po ako lalo na po dito sa Bula, dito kay Honorable Mayor Nonoy Ibasco and sa mga officials and kay Gov. El Rey and Congressman Mix Villafarte. Jem Garcia, CSN.